Yan. Yung babalang kasanda. Ngayon po kayo bago, okay. Diba? Apex daw. Video kaya ang papadala ng Gilmer. Ang Gilmer. Okay na eh. Medyo makaba na yun eh. Bagya. Oh, saguli mo. Manabi kayo. Dito ko lang sa pangalawa. Ay 1, 2, 3, pangatlo lang. Dilapit mo yung pangalawa. Yung tuktungan mo isa. Saguli mo. Ay, hindi ako. Oh, saguli mo. Pangatong nising ka tao. Pangatong.
Okay, makuha na ko kay pulot yan. Steady kayo. Kita ka. Lumagos yan. Pagkalingan o. Sana nakatapos. Yan tawag dyan. Ah! Ah! Papa! Dalawang basket pa! Kapila kayo. Ali, ayapitan, basta pahukit pa mo. Kung siya mo, gusto nila pa sa galingaw. Ah! Pilmiya ito ganyo. Ah! Litak pa! Litak pa! Litak pa! Litak pa! Oh, bibili eh! Kailangan mo akin, pila! Gusto ka? Sige. Ako daw, ako daw eh. Ipatak niyo muna! Ipatak mo! Sandali. Baba mo. Hindi, yung mga baba, si Alex. Sandali na! Nandiyan na! Okay, di sa kahoy. Oo, nakalampas na siya! I-ano mo, ilatag mo. Yan! Oh, Balik tayo na dito. Ay, problema ko. May pamiting mo dito dito. Yan! Oh, balik kayo. Masabit-sabit yung tali. May hibul eh! Ulala! Tanggalin niyo yung malambre. Oh, ito pala eh. Dance. Laka na yun. Kailangan talagang meron dalawa dyan eh. Isa ito. Nag-aalangan na tumapak doon para pag yersa ko pa ganito, tumulak pa gano'n naman yan. Ah, saan ka? Ano to? Ay, itong dulo na lang kahit. Kailangan ng mga gamot. Supra. Ano sa ba yan? Maluwag pa rito. Sama tingin na. Maluwag dito. Kinabahan siya, baka mali yung metro. Ali, dapat ito nang inuna eh. Para hindi natuloy mo lang doon sa daan. Sandali na. Lilipat na lang. Lipat ka rin ng lugar para masaksak. Bumalik sa dyan. Tingnan mo kung saan. Pikit sa taas. Sagad. Hindi, tingnan mo. Patulak ko dito. Dito, sa kapila. Yan. Ito lang papunta dito, bagya-bagya. Ayan. Kaya tayo kapila dulo. Tagad na yung dulo. Aliya, tatulak yan rin. Kailangan yung kapakuya ka rin. Patakay ka rito kung malilig. O ito. Ay, mukha ko tatawa. Wala talaga eh. Wala talaga. Agad. Bawal siya.
Apat niya pang kwarto. Wala mo nung tapya na. Kaya yung kapag manel. Mahala ko ba rito? Hindi ka lang sa lahat dito. Maluto. Maluto yung lang sa ilalim. Tapos,